Yun, andito na tubo, oh, ay,
Bye.
Uy, sige, kunahit na sinula mo. Wala pa ka ng pampabaw na tinayo mo na, di ko na ma'am. Sinula mo dyan. Sinulog, dito sinulog ko man, ano? Bakit hindi ka kadami kung parang? Sabi, may kasali ano, nagkakawat na sabi ng mga ano. Dali. Galit na, Hawak naman yung bibig. Huwag pa nga sige. Kasi kalabog na ito na iba. Hindi nga main yung ano mo. Hanggang ano na doon nga ito yung mga katulog sila. Pagkarin sa pag 19 years old. Pag-head mo, nag-rider na ipagtuloy. Ako na ito na nga itong ano mo. Pare, ano, theory. Ito ka na, manay. Ka, sige. Ito ka na. Kasi ko din ang puso. Nagawin pa naman yung diba, ang gawa ka talaga kung pili ka mo lang. Hindi ko na ito. Hindi ko na ito. Why, Pili talaga? Pili nga kagad ang kaya natulog sa na matigpa. Kailangan mo. No, no. God! Uli naman ito. Yun. Saka mo? Hindi ako sa mga taso. Kaya, makakalat nyo ba ito ba? Ano? Baba? Ha? Hindi nakapakay ko. Ngayon, nagkakagaya na ito. Quiet ka sa loob. Iyo. Ano na Paul? Moral. Hindi, ang tao. Ulo? Mo, if you lose, we give you money. Try lang kasi naman ko yan.
hirap. Hindi ng hirap. Wala pumasahe. Ha? Diskartina ka mo. Wala. Diskartina. Diskartina mga ito. Ako ko na kayo. Ano ba? Nakagelo Pagbilang bukas, ang mata, ano, ula, ano, mga ano yan. Ama kang ama ni ano? Ama ni Mina ako. Oo, ama ni Mina, ulo ni Nang. Dating ano. Sige, may ako mag... Ay, kapag O yan o, ito dumutan ako ka. Oo, ang isa ng hero. mga limi na to. Ay, ang tingin ako. Pero dahil na wala ko kami ako. Mars, nakalala ko na rin Naruto. Ay, iniisip ko. Anak ko. Speech. Ayun. Bakit yung puro ba baka pa na lang yung Palapas. Ayun, yung kalupay. Ano, kaya. Ano pala ni Yahweh? Bago nga yun. Nakasabay sumali. Sinibo na.
Fighting. Tawag lalo mo ay Masa na mo? yan. Bro. Ano mo nga eh. Ano? Yun. Like, itong tamuyo kay Leo, i-ano-ano ka, i-kulit ka, alam mo dapat, ano yun? Pag pipikong ka, tarong para buhat, takot so ka pa, bawal ka pa. Kasukan. Si mama ko.
Dumi! Kasi hindi lang to. Bro! Kamusta nga, ne? Ako. Hanggang pinatag. Oy, binuwan ka doon, May. Hindi naman nagawa. Hindi naman. Nakano ka na kay Gigi. Wah. Yan na, Jay. Alam, huwag mo dito daw. Dixie na, Job. Dixie na, ma'am. Kayo! Hanggang napak mo na. Pakilang buo, makatumagsig sa ng tago. Bumawag sa ng tago. Ay, si Jerome. Ay, kasi Bento. Hindi, pero makikaya ka nga. Stop! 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 Raman! Daw ka mo.
Nabawas yan. Ay, yo, Aba, pag ganyan ko po, Dalaw na kayang ayos. Parang makakaragay. Pusi. Arma, alis ba? Yan pa pala pa pala lunas. Ining lunes? Tama na! Akin ko. Di ba kasi yung mga African? Puta cheater! Yung kaya Puta cheater, boy! Cheater! Ito? Akin ko! Cheater? Oo. Sarap kasi. Yo! Pinapakli. Ang sarap mo na. Bubo. Sira mong ko na ayun. Mga tour na Hello? Si ano, Carmaxo? LBR o? Ito? LBR o? Yo! Kasi no, kasi LBR. Wala mo na. Ha? Hindi nga aloy mag-play. Kala ko sa ano ka ba? Lapit yun! At ako ako ito, tipo mo. Nagtutok na, nagtutok na yun. Ako rin nakita mo. Ako rin para ko yung ano yun. Wala na ako sa Ichi. Pagkabat ka mo. Ayos ba? Ano, inigamot? Pero ba yung kapit mo? Ano na, si Bob, Tansoy. Ayun! Kain ko pa eh. No? Bulbong kawan tagbo. Bukulong talinga. Ano, nakapyo ka sa talinga ko na gano. Yung taas na alwa. Ano? Ano ka pero guys ka. Tawag ka, sorry ako, takas sa talinga mo. Una ko ano, makulong sa talinga pag sorry ako. Ay, ano, pero kung ito na nila sa Nabayan! Salunin. Ayaw, Hello.
Ay puta, ganda nito kapit ko. Ikaw talagang balik ko ngayon. Kadala ko tayo sa car. I-replace mo daw. Tama tulong-tulong. One on the baby. Hindi ka may pinarma. Ano? Kapakanta. Yo! Iba yung yung ka. Uy! Yung katagot. Ay, Berk, ano alam mo na sa'yo? Gusto ka nito. Itang tig-city na nag-i. Ikaw naman. Ano mo ah? Kala mo jowa ka? Ay, ayop ka tumpe. Hulinganin na, ikaw. Iporut! Sa iyo ako sila nila. Nagkapi mo tayo. Ah, di naman mo paano sila kapit siya. Yung siya. Sinakba mo. Ikanapin mo daw. Kung kulo na yung apin ko, kaya ang biro mo na. Nakasipin sa apit mo. Sabi na. Uy! Uy! Ayun! Nakasipin ka sa apit mo. Nabukas na ako. Uy, paano yung tanggap sa buhay ko? Hindi nakastay. Ay ka na. Nakasipin apit mo. Pisang buhay ko. Isang. Yo! Kasi! Ano naman ito buto? Hanapin mo. Edit siya, pili naman. Ako, nung kayo nakatambay. Kako, pati ka nag-hero. Sniper sa'yo. Sniper.
Hindi ka kahit gago. Pili ka na pugi. Wala din ang ali. Yun, galing na kahit marami pa. Gigigan sa salga nito. Nabuhasan ko sana. Ano rin, isang gold ball rin, sabi tayo. Kahit din sa lawas. Talaga. Alright, tuwa na kamo ay na tiro-tiro. Mga lumagir na balik-ir na pagkikigil to hayo. Ay, pag ako rin, ay hindi na sa Pilipinas. Spam YouTube, biar ba sila kami follow pagkakaan? Spam YouTube, sa kagagada. Dito ang spam YouTube. Ay! Hindi po ka. Luar ka. Alam ko. Isang person, ako na chika ka lang. Kape? No? No? Balik pa sa namin. Kung ito rin, basta na makatulog. Ha? Oh, yeah, yun. Ito nalinod sa kuya. Ikaw lang po. $14.50. Uli na yun yun. Buhay ka lang po. Bakal tangayi. Bilang magtangayo. Paano naman tada? Wali ka na dyan. Yang ay kawanit. Una ako. Gago ang kalaban ko. Ay, inuto mo na kapit ko. Pag ako. Ay, sa'yo, mag. Hindi ka. Ako na bakit nyo. Tutuwa na. Ay, yung driver ka nga. Diyan. Nakaman mo ba? Nay. Chat na. Wala ka mo. Ay, no. Bawal. Nay.
na naka-sniper na ikanan. Di ka mga kayot ising rata-rata na Pinebe, agree. Mga sisig, parang nag-ibot na raw, pinatanaw na. Yan, may SIM card ah. Yung SIM card kaya ako na kinuno. Uy! Putang ina din. Kayang hype na ang gago. Ganak na kami kato. Karuang 15 pala na ko din. Sasunod yun. Ano pala? Kapag mo na loob na. Saan yung nilibang? Atlanta? Anong gabit mo sa credit card? Uy, kinagagalit sa titi. Eh, hulukan pa na pala. Ito, binayaran mo po yung 2,200. Ang bangko? Ha? Gano'n sila? Pero ilod ka. Yung pinta? 30? So, ano, regular ka na? Regular na 20 o 30? Regular na kayo. Yung may difference pa rin yan. Ang gaitong, hindi itong kasuhan. Ha? Hindi itong kasuhan. Katulang. Kasuhan, ito po ito. Kasuhan, toro. Ano sa'yo? At sabi ko, ano ito? Si Ali, si Bien, siya kapit ka. Galing mo pa siya. Alaw, nakakatarong sakit na ka na yung buwis ng kiss. Sorry po. Ano ako sa akin, kino ah? Huwag yung sumukan. Hirang buhay nyo. Putang ina, nag-sniper na dahil nakaya. Register na number Sniper ni na Nong. dahil nakakaya. Nag-load ka. Sabi niya, hindi ka, di kita mag-load. Ay, sa number ka pala, unload na lang. May load. Okay. Ay, yun. 20. Ang bawas, 80 centavos ano. Tambo mo makakat niya mag-press bomb. Yung mga na, hindi na na eh. Ingay ka. Sa bulan ko ba? Baba, yan. Kayang bubuk ang at nili, naglilikas. Ay, pa. Ginakaw, kita siyang ginakaw. Ay, nili, naglilikas ako. In-stop ka ay, titi Rio. Ikaw, boss, wali.
Ayang buko ang hayop mo. At nalig kita, be. Natriyot na. $50.50. Have a nice day. Expiration. Ay, pwede kaya ako. Paano ka pa nag-expert na? Nice. Kapalit ha. Ah! Nakatipid ko ng Kaya ka mapagod. Yun na yun. Ito yung step 1. 4-3-7-7. 4-3-7-7. Ano, malutang ka. Kainit pala ng tubig na. Ha? Kainit na ng tubig na mga kapit. Ano ka? Meron 20. May sand mo na ito. Yan doon sa kapatid. Iba ang number ng napitik. Ano ito number ko yun eh? Iba mga napitik 1. Dapat yun na rin. Ano, madalang ka na. Ito ang nagtitake. Yan, dapat alam mo na dyan ang SIM card mo. Marila mo ka na ang cellphone mo. Dahil pa ka ikaw dyan. Paano sa pambukas kayo eh? Kano? Wala ka. Ano dyan? Ang kahit mo pala. Ano pa? Hindi ka mag-bigat o kaso mo ka naman parang.
Papalitan din yung ito. Mas mabalikan mo ito. Saan ang oras mo? Napamat na lang. Sige ba, kung pwede sa ano ito? Iyo, ano man ito? Ano ba yung isa? Libre. What ka na password? What ka pa nakita yung What ka na password? Ako yung nagbaray pa. wifi daw? Pero nagbabaray yan. Pera. Ano ko naman yung 5. Mga ano ang 5, ano 5 hours. Patay pa tayo mga Magbalik, magsibay na, magsibay. Ako nadari, ako nadari. Ano, hindi ko talaga ako nang pray na shit hindi ako nakakaano mga lalak ang Dito sa pidato. Iya. Kaputang mo kung yan na Aputan. pero nakinig ako nga Ano ko na ka magawa? Wala pa ba naman design? Kabay man ako. Nagagamit yan. Ay, Dereng. Idin. Mari. Kasing ka. Kamay plug ko day na rin sila. Baka minaano ka na. naman. Hindi kang iba na tao siguro Oo. ako. Ano sabi? Ano ang juwa ko? Ano? Ano ba ka ulit? Manahiling ano? Rebo ko. Ay mo man nasabutan. Pagkapatanog mo ano. May green pa to. Ano yun? Ini, sa Amerika, ini na ano. Sinat. Shots down. Ano? Ade, binadil. Di man natamaan. Oh. Pinakamalakas. Ate, ikaw ha? Ay, yung suminabog. Ang ina Ano bumansan? Ako lang to. Kaya nga eh, Ako lang to. Ako lang to. Piso tigagad ka kayo sa spino mo. Ay mo? Agad ako ng piso. Piso ka kayo sa spino mo. Mating mo. Natama ka po. May computer Ay, lang so, ba? puta, may kita si Tangape. Hey, boy. Uy. Wala na yun. Jing, may akal ka pa, Jing? Jing.
Tama, narimik ka lang, narimik. Matibay na pala ko. Please, ang pangalan. Bayo. Hindi naman ako lang hindi naman ako. Bayo ka naman. Matag. Sabi yun, hindi ko nalagyan ng kaso na ako. Ang iba lang din, no? Ako man pala hindi ko sa
Gusto mo nakadit sa may chicken. Yung ganun lang, may chicken ko lang. May chicken ko lang, napakaral lang. Mapansin na naman kung pinaka-disturb lang. Naman rin. Yeah. Wala ka din yun yun. Ano ka? Ano ka? Okay lang. Ilan? Sorry. Sige.
Wala na. Meron kanino. Pagpinigot, ano? Ano? Oh, yaw natin kasi yung black dinner. Ano, sabi ko na pa yung wala ka kung dinabawas. Itang pinaka. Ito, kinisunod sa video. Yo. Okay. Okay lang kung nakita.
Ano? Yeah, dali na. Ay, sus, yung Bombay ko. Wait ko lang kaya sa imo tagbo, tas pwede ko sa imo kung kaya may pwede. Para mo. Sige na kung may mo.
Ah, kapurang ba? Sain? 4:21. Iya. $21. Have a nice day. Rito, ma'am. Bago pa din ako.
Matik pa, ha? Basta nga daw ako. Paano ko kaya? Utang ina nga yun. Wala kang live din eh. Makakain ka naman yun. Nakakabang nga, nakakabang. Nakakabang naman. So, ano, 40 andara ako. Iya. Mabalik pa. 80 tada. Iyo, cinta. Kung paano taga-active ba? Hindi. Tada ko lang credit ba? Paano mo matasibo? Iyo. Ang ano ako. Iyo, sige. Mabalik pa akong duwa. Duwa pa, ade. Ang inang hayop. Hindi mo ayos na pupunta. Bago lamang. Isang kalo sa kuya. Ang hayop. Hanapin ko. Kamu.
Train, magpalit ko kung dadalhan train. Sa magdadaan. Ah, ako. Hindi na ako. Hindi na din mag-chat. Alito train. Alito train mo datan. Buhay na ako. Wala ka kaya. Ang tapos anong Sana ine? sa tray. Ah, iya. Ikaw! 50 Cent. Have a nice day. Sila. Nalagyan ako. Wala ba na kanta? Sige na daw. Ang talamay putin sa bago. Kain sa papa, kanagal ko lang po. Uy. Saan? Read ko. No? Parang ka? Parang mas kain. Ang kanya. Ay, hindi ko. Oh, hindi ko masunod ko. Kaya, Pagpudi lang. masubo.
Maniwala lang. Alalakan na ako doon din sa laban ng Islam. Ay na, ako. May balak ako dito mo ano pinihan? Random ka lang. Ano yung secret mo to? Oh, stop! Yeah. Gusto di ba mag-stop? Pati makalik? Ano lang? Neo! Neo! Hi. Uy! Alaban ka pala si Crazy Boy. Side, Crazy Boy. Kuya, mga sukat ka lang. Punta ka dati, oh. Yun. Hindi ka kalaban na si Jetty. Okay na, okay. Hindi yun. Ay, may steam. Kuya, matay ka kasi. Kuya, naku! Ito ka naman. Hey! Kuya! Kuya, nagduwa. Tapos, sabi mo, napanta ka. Hindi lang. Wala ko na di ko. Kenji ko na. Oh! Kenji ko na. Wala ko may Okay. nakatulog ka rin. Hindi na yung
Ina mo. Pinayagan na ako, dahil ko pa natin libre. Oh, 400. Opo. Problema ko na yung makabot sa parang. Balik mo. Libo! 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 Dua! Bili kita din. Tinabangan ako pang Barbie. Tinabangan ako pang Barbie. Kapag ginagawa ka mo, wala na siya, no? Principal, no? Sarap pa na sa payo. Okay, tapos magpapakalamod. Kaya natin ang ano mo chinkin. Tulog. Ang night na nagalis na rin. Aba ako ng movies bantay. Uliw. Aba ako ng Takot ko ay makali. Bro. Nagana ka ba? Si Crazy Boy. Lagi ko rin ako kalaban. Go, nagana. Ako? Ikaw na kalaban. Naubos si Wayo. Leo. Sige, kalaban niya ang iba. Ako lang. Bili mo. Mga bubo. Angay. Akin lang. Ganyan pa si ano. Yan mga Barbie, akin lang. Yan o. Ay, ko si ano. Oo, puta kayo sa karong-karong ito. Ito. Yung karong-karong yang. Yawa. Awa, katalaw. Then, okay na paano? Maray. Ako lagay mo sa puto, Barbie. Ang may dati na doon. Nawala ko puto. Ay, mantagbo. Ano ba ang papa? Yan o. Ay, hindi na ako nakasunti niyo. Ano man ta? Yung na yung may baso-baso kasi na daw. Ikaw pa sa buwan.
wala ako nagtapos. Okay. Ako pa naman yung mabukuan. Alam mo, kumaduro ka na yung yung kanina. Yun. Kaya mo, kasi lagi sa kayo itong ano. Dapat na po yung mabalot ko. Kasi, nakado nagsuray yun. Ramulo, ayun video, Ramulo. May pumatang ka sa sao na, ma? Iya, bumakal kang bell pepper, kamatis, tokwa, ade, kamatis tokwa. Tapos, ano pa? Hindi mo din bawang ka pa. Yan, ang garod. Jai. Picture dito nga nila. Hindi kayo ba nung F1 ng saka? Iwasan ko yung hi-fi. Hindi ka sa, ano? Saka nagpagluto. Sa'yo? Dahil ko darahan cellphone na ada ko cellphone. Tadi mo darahon. Sakit sa tambalo mo. Kung pa ka na niya. 200 na bagaan. Sana ini. Oh, dyan, dakol na nga na. Pwede din. Ano bakalan mo? Tapos, tukwa kamatis, tapos manok. Saan ka mapakalan ng manok? Para ano man sa... Nung meet ka. ano, nasuluto ng ano, sa pangsahog ko man sana. Buto ng manok. Alam mo kung ano duman? Oh, daran mo sa rin. Luho ang ano mo an? Well, ano niyo ito? Shirt mo? Siguro na may luto. Sinasabog. Ano man di? Apo doon taga di man ang kisim card. Nalibat man. Iya. Ayo. Ayoko pa lang. Ba't ka? Ayun. Ay, nakong pata. Oh, ano ha? Ano ka dyan? Wala na. Wala na yung 200 ta. O dyan sinyog. Tapos bang sibilis batag. Mabakal ka sa nakimanok na. 2 pidasong. Kaya nga ni. Para sarong ano.
Bako, mare. Roy, yung kanina. Sumanok na. Wala. Luto, tapos sila, So, luto na bagang manok na fried chicken. Kaya gigisa ko duman. Pwede man nasusarong asa ng ano, mga 50 pesos na ano din. O ilaw lugod na manok, 50 pesos sana. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Sawan. Sawan. Ano ka kata? Sawan. Have a nice day. maano nga tayo dito. Time 15. Have a nice day.
Labo! Ano man lang, ako yung naising. Ano sa tao? Bel po. Bakit ka, Bel? Bel. Ano? Ano? Hindi ko ulit ito. Score ba nga yung Tao na. Score lang yan, bubo.
That's all.
Dati nag-ikot ako. Ikaw, ano ba ito? Ano ba ito? Nag-drink ka lang. Yung nasa pwede gawin na. Nag-drink ako. Nag-drink ka lang ako. Hindi ka makasukulong. Hindi ka makalabang. Eh, baka mo. Wala, hindi ka makasakit. Ay, hindi ka makasakit. Mura lang. Kasi lang. Mga skin tone.
Wala dito. Hindi na wala pangalan. Ilaw ka? Libo ka na. Wala bigay. Mag-GPX ka natin na. Kabay di. Ikman ka. Night man ako. Pura din ako. Ito pa sa liban. Yun, ahit mo siya. Kuya pa. Bago mo. Dito pa eh. Kanina kapit mo? Muslim ko tadi kita lang sa kupa ko na pero sa daw sa papa. Kamu sila ba? Ay,
Pinag-ano lang. Sino ba? Alam ko nga siya. Namo. Oo, namo. Damo. Guys, Bisaya ka mo daw. Sabi ko daw, pag Bisaya ka man daw. Ay, wala ako Bisaya. Cellphone. Ito ang mga mag-cellphone. Nagdo naman ako, rin ko dito yung nagdo. Bakit ako sumagot ko lang gusto mo ka? Sabi na dito, bakal na ako. Nakabay ito, bukay na ako na. Yung kulit ko na itin. Lalo na sila mo pa ako. Sabi na pa sila. Sabi na naman ewan. Sabi din Top Dragon. Ako ito pinatapang na ako. Pagka magkati o nailing ko girarayo. Para amadigdi. Yung gayon. Reyna! Ganun na ako eh. Nakakabaw na ngayon ka. Ulo na kabo. Mayroon ko.
Ay, makakulang. Open mo. Balikat na daw. Ano tawag? Have a nice day. Ano tuloy ka mo? Computer 1. Computer 4. Change places. Hindi ko may bato. Bato na kami. Kasal ako. Hindi, Prince. Prince. Masala ako para hindi ko lang. Ha? What? Hindi mo na, Ben. Wala kami naman na sa kumali. Hindi na ba yung Godax? So lalaki pala sa puti. Wala akong blast na ito mo. Ano ba yun? Tama si ano, potato ko. Ito gusto ko i-chicken pinapil mo. Oh, big deal. Sabi mo chicken ito. Oo, may coffee. Nasaan mo na pero naman. Saan mo na? Putang urat ng ayo. Ano na daw akong kumain na alam. Kaya ako naman mag-alpin. Ako na, ah. Palit, no? Hindi mo ano. Ano yan?
Pag pinakapilo, wala sa bukod ng kulay. Kulay, kulay. Kasi kulay siya yung Please, Oo. balik ka na. Okay na. Okay. Wow! Luto. Ang pito daw macharon eh. Siya. Ang pagkakas pa nila. Hello? Hindi ba yan? Hindi lang si Face. Skip. Mali ang hawak ito. Yo! Hey nga! Hey! Samurai! Hindi pa ito sa ano. Ano pa kayo ng Lord dito? Bibi. Ang gabi! Anong sakot sa may ano ito? Lord, ito na ito kita rin. Ano ba? Paano ka na? Ang gabi! Hindi ko si Duwape yan, si Duwape. Okay! Ano ba rin? Oh, naku! Bakit mo ba nailan ako Oh, ba? ano? Tawag ko. Pwede dyan! Saan ko ba naman? Siya pala. Yun lang. Dada ka dyan. Tulungan sa lang. Hindi na sa school.
Di ba? Utang talaga ng halit kayo. Oo! Ano pa ako? Si Dito. Eh, dapat siya, nito ko. Di ba kung mayroon sa lado ng bahay? Bakit doon ako? Ang lima na iwan. Look, ito mo nagpalito. Ako. At tignan ito. At ito ang papati. Ngayon. Di ba siya mo? Tumawag. Ha? Di ba siya mo? Di ba mismo ko naman? Muskil ito, okay? Di ba siya okay?
pangalan na betul lo, Pe? Ha? Ano ba pangalan na betul lo? Dapat na, dapat yan, tunda ka din. Isin mo man duman sa, yung magsabi sa tunda, patuloy ako sa kuya. Waka. Ano yan, Drong? Ali? Drong. Waka, ano? Ay, siyempre, pinag-pinag mo ko. Ha? Internet mo sa Three is still. Pe, expired. Yun, kung nila, sino ka ko? Royalty, Pe. Ha? Royalty. Yo.
Malayo, master. Malayo. Nag-patch ko ba sa'yo, friend? Ganito, may chill. Ano ba ito, friend? Ring ka na kayo. Baka na.
Show! Di meron pa! Meron pa! Pwede sabi sweet. Pwede. Pwede sa kapis ito. Yucks, new. Ano ba ito? Nag-review na lang, nag-review! Nagalan mo ako! Di ba ako naman doon? Ano na pa yung one apple mo? Uy, babalo ka talaga. Nag-review na ako doon. Nagtago ka na ako sa video, kaya din ako nalinig.
Bro, saan ko pabili ako ito? Ay, sir, gupit namin. Gusto ko na. Shit, ka ng boy. Nakabalat mo lang ang pin. Wow, ganyan. Ako, di ba? Bubu, patrol boy ko. Pinayon ako. Pinayon ako. Ikaw ako.
Ang payo ng mga bulaklak. Oh, kada. Oh, sige! Oh, sige! Pag-ayos ka. Hindi na sa mga buhay.
Gabos. Nasa likod ng kapit. Nasa likod ng kapit mo. Tulog ako. Sabi ko, Ilabas mo yung ato? Ha? Ilabas mo yung ato tayo. Hindi pa. bakit pala? Gana kami. Isa ko. From 25. Ano rin ako? Pero pala kalaban. Tapos lang. Puta nga po, pwede ko na
Subuko ka na. Pag-load na pala. Nasa water, nasa fridge.
30, 50, 7. Have a nice day. Yung 30 na JP. Hindi ka na tayo. Uya na naka kaning tumbyo. Para joke. Joke ha. Orang. Yang tadi betul bilang gago kan gago. Napakain bisa pemahal. Orang.
na. 16. 16. Hindi na naman yung Have a nice day. Computer 3. Wag na. Wag na. Huwag na pando. Wag ka. Galing mo ba ito siya? Pati. Wala.
Ay, sante mo. Yung kay Tigge. Bako man. Sige na po. Sige. Yun ako po kailangan ko na. Gripo. Ito, dito. Makatabot ako. Nakakala ako. Ganun ko na sa messenger mo. Bako. Ano po lang yun? Ipaprint ko. So, gano'n sana sa picture lang mula kaya. Sa ID lang. Size. Dapat sa dito. Luwang copy. Why are you crying?
Magulo ka. Di ba? Butok mo. Pwede din ako makikita. Mga no? Mali pa ako pang ginagawa ko. Medyo po. Ayan na. Jadi pakai talent mo, mga karagyan ng kulit ng taon. Kaya makarayo, mga palaw na mga barang yun. Pero lang. Makinig lang yan. Ako lang ako i-speak yung mga mo. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Sige na si ano. Mura kung mag-i-engage editing. Kanta niya, inagtsaka ano. President ng GM pinakamura. President GM na. Ang galon din. Baka lang mo baga dito ano. Kaya na ito. May bagong ano. Wow, may Hindi na sa ano sa may shop. yun, no, go. Lumalas na ako sa may ano, dito ko, tapos na ito. Kaya nakuha ko na yun. Kaya namilitan niya rin po na no. Kung nagkaboy siya. No, ako ba makayo yan? Yan yata pa-change na ako. Ano? Yun na daw, alam ko Yan siya. Yan o, farm. Ano ka na? Ikita ko na. Di ba ang level ano mo? Kuya na 5? Ilan ako na? Kahit na yun. Ha? Kahit ka. Ha? Kahit ka. Panghayip na ako. Silo. Okay. Yan, naka-relate. Dugdugin. Pili ka mo boy na chlorok. Calling the ang Pili kang chlorok ventilate. Yung apiso, pero ano?
Yung apil ng chloro, wala yan. Sabi naman, nililipan ka, marami kayo nagpagpagay sa playa. Marami pa. Doon, iinom man siya lang. Madara, no? Tama na yun eh. Uy, na may Axel ka mo. Okay. Dulag! Ano ito? Hindi ba kulong ka? Ayun ka na naman ako na yung Itagan mo na ba ka? Ay, paan? Ako At nasawan, Ako. ay sakon, Ay, mamakabot. Katulay po. nakulat yung ako. Magpipin mo na. Ay, dahil na. Dito dyan sa boundary baga. Dito siya guys. Sa wala. Sa tindahan mismo, kibibo ng take. Ayan. Pati po, kaya po naman ako rin na. $1.50 Ano for yung my stay. liver? Liver siya? Ano yun ito? Ano yun ito? Magamukit ito. Kaganan. Ano ba na magamit? Masiga. Matagal na. Kaya na naman kamo kaganan. Dito may ano. Bantayan mo nga ni Kibong Boy. Uy, doon mo. Ano yung mga nila sa anyong mga Nako. Otro. hindi December? Tiko. Takbo. Mas magaya
Nagkapag ba? Kaya nito tayo ko. Para tutok. Kaya nagkakasay sa Ha? Ilay. Dapat yung ano bakit pinatugtog mo si Kiwoy? Medyo may papilis sa makakag-iak sa dito. Ako nga may ano na, pero may lumak na lang ito. Kumakawag sa nakata, tabangan sa nakata. Okay lang, siguro Kaya sa ako Facebook, mali pa ako ako. Open pa po. No. Wala pa po pero hindi wala pa rin dito. Awang yung mga yung lipatan. Okay, hindi pa po. Okay, buto ka malipat. Okay. Subo ka nga. Buta, kasi ba bukang height ko. Ito lang po, sorry. Oo nga eh. No. Ay, sekarang ba niya dong? Say ano din. Mama. Ano? Yan. Kanda dapat yung yellow. Ano? Makatabi na natin. Sure, pagpilay kayo. Ito na lamang mo. Kaya kinakot ko din. Oh, divorce on. 88, mo yan o. Hindi na ito. Kaya sa income niya. Hindi yun to naman. Electric stage. Ha? Hindi na ako sa kataan. Sila ka, bakit? So, malos dyan, akirate.
Ako kasi nung kulong-kulong ko, gusto ko yung vodka para pang vodka. Ah, playa! Playa. Siguro natin pasabot. Hindi. Sige mo parang. Kaya mo yan siya kahit may. Maraming notes. Alam. Log. Dahil kung ano naman nag-abot na natin yun. Log ang payong. Kaya pang-isip. Nagkakapin kong takit. Protect. Yang pabaglaan sila daw. Yang pang... May kamilitan na dyan. Nagkakasubuhay yun. Ano ito? Nagawin ka nga yun. Oo, yeah. Ayun. Dahil naman, kaya kasi yung mga ako, yung ako nero, ibang ano. Yan, ibig ka naman, ha? Hindi mo na, diba? Ah, so, diba? Ano ko sila na dito? Wala, ikaw pa, pag yan nakatama sa mga, pag yan ang nagsukulin, saka ko ano ko dito pag nalibo. Yan, normal. Normal. Yan. Yan, by 100. Send ako po. Okay. Wrong. Reset lang mo ito. Yung nakapawin ka sa inyo. Okay, dahil. Gamoji, sisyo. Alam mo lang, par? Hindi, mga alam mo.
yung Japsilo. Ay, Arturo ako ng ano, ang kami yun. Marami niya pang scale. Hindi na pala. Dalag pa. Wala mo. Ay, ano mo. Wala mo. Pagsabi daw. Ma. Wala. Pagsabi. Ya. Nakalot na ako. Nakalot na. Ngayon pa. Kagaw ko talaga. Nag-check yun. Ayos na. Totoo lang. Nakatapos ka dyan. Chicago. Ikan ako. Abangan. Ang ganda ko na yun. $70. Have a nice day. Computer 3 and computer 2. Change places. Nakakount ko rin sa akin ng panahon. Ha? May kapatid na ako, hindi kang kaubuhay. Lang. Raul.
Sure, really. Upgrade din muna sa na yan. Kunin mo na ako. Yan ang mga ano. Yan ang mga tagapisto. Dapat ito, win na. Yan ang yan. Saan yung tinila sa ako eh? Katakas. Yan ang ano, sige na. Yung sa binay, ika lang ako. Nagigilit ang buhay. Survive. Nag-relate ko. Aboy. Ako, wala. No. Out na. Pero sabi. Wait dito. $22.50. Have a nice day.
Ay, ano di facing luma. Ay, bakbo. Ngayon, ulog na ba? Ikaw, katawan. Hinigiling mo mga buhay. Kaya ang kanan mo, o kaya doon na. Sige na likod. Tingnan daw kung anong pinang ng buhay. Ay, ito ka. Ano ka?
Gerada. At yan sa ano, dito siya, ano, siya naka, yo, lalo mo maraya. Yan o, yan kalaban niya na yun, na, yan o, ako
Takot ka, kanchakraan. Wala mo. Dahil, di pa man sa ano, basta chakra dahil ko sabi kayo no. Kasi baba, Masigan. oo, kasi kay Pangado. Syakara. Oo. Baka na syakara dyan sa dagat. Ang syakara, so ano, papalo ang puso mo. Yung tigpon por kaya yun na kurang. Baba nga. Lupok siya dyan. Takot ka. Tinatuan niya rin mo. Tinatuan niya. Tinatuan. Tapos kayo, Pinatusan. Pinatuan. ano yan, tapos, Pasto. ano dahil may karang siya, karang, Bakit sa nag-video? Ano yan? Bah, sudah nada. Sabi na Huwag pinta dyan. Wala na tao, tapos yung luwa. Para si Daddy, ay kaya. Sigurado na tayo.
Sa number ko, para start. 6, 50, 7.
Magkano kita ba? Kawan, tapos satu. Ay, naku, hindi ako. Ito ko na. Ano ba ang matay yung aircon? Sabi mo sa nakuha, di na. Tama, makapinimig ka na ako mo. Ako. Oo ba? Siyempre na. Dos. Computer version Ano? 2.
Never eat. Ay, putak ina. Ano ko tadi?
Open support. Connected computer. Version.
Arut. Ay, arut. Oh, pinjat ko eh. Utang mo siya. Ikaw ba sa sopa mo? Palit ko. Gimana to, Sergi? Dami-dami barat pegangan daan. Ini mana basa? Tawa yun.
Ha? Pwede dati. Hindi mo totoo si Awin. Si Awin. Totoo si Awin ulit. Yung si Awin. Oh, oh. No. Paano kung bakit yun? Parang din yung mag-search ka. Maraming lang. Ano? Search mo.
paniwasan ako mga vlog na YouTube. Ano sa copy ako na ano? Chloe, si Julius, Francis, Siya. Tapos, $2.50.
naman ako ay kapag ko ang tanga. Ito, ano man na. Ito, Silver milk lang po ito. Gusto lang gulawin eh. Ano pareho? Pareho. Dahil man makawat. $1. Have a nice day. Sama ko kumain. Naguli na pa natulog siya. Alam na ding. Ding. Kung namin, maulit ka na. Ding, ano, just take my stuff today. Ay, Rock. Kung kumuli na siya, Nakawali na. Sige ba, bato. Lasa ko ka pa. Mumuha, bilis ako. Ano, tigiyo, tigiyo. Computer is still. Hawak ko bitaw niyan. No? ito nga, oh, Sabi yung auto na kanya. mashit ako. Wala ka Facebook. Iyo. Tira nga yun. Hindi ako makakasig dito. Iya. Nagtatalis din nga yun.
Pare, isang bada oh. Oh, ay. Lagi na digdig. Sabay, andun na yung makro na tama. La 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 la. Ako ang ganila yung mga kubong nga ako. Yung isa pa ko inayos ko yun. Ano, parang ano yung festival.
Puta kayo, bro. Ribbon na hanap. Ribbon. No? Ikaw na kung kontang. Bakit mo pa dito magkuha? Money. Alam mo na nga, so, sabi na ako, ano yun? Yeah.
Aray! Aray, video ka. Aray, good. Ayos na. Ay, pero daw ako. Diyan. Limang ng hayop, bago pa. Parang dahil mo. Murag na mga papera ko. Direng, ang pabalik ko ba ganay? Tapos, lagi matapos yung alas pag isusukaw na ko. Sumak ko, ay kasulok ka sa mga. So, magandang pang-lupos. Ay, malumal, ay. Hindi ka nang mag-iba. Ay, maulit na pala. Maulit na din. Yan. Nagkakataon ka. Ang meron ko din ang gamit ko sa Sunday. Sunday. Nakagamit ko. Kata ka, boy. Ang gabi. Tayo na mo, ha? Gabos na niyo siya, nabakos sa Gabos na niyo siya, siya mo brugoy ko sinimay. Pero ka magpapuluko ang ilimit. Estado mo,
Ano? Hindi, napangapot na yung mga kami nag-apot. Marcy, Hindi, nakalik na. photography. Hindi ako. Kasal. Hindi ako. Oh, Ruth! Kawawan ko sa tawa. Wish you good. Yan. Ang pag-opo na wish ko. Ang guloy. Ang guloy ng sago. Ano yun? Nakakama na kayo pa rin. Ang guloy ng sago. Sila na din ang mga ano mo din. Oo. Pagpabalik pa rin. Bagay-bagay. Bigyan kayo. Oh, dito na sa sasakyan. Baka nakanagit ka. Makakasama kasi. Kasi yan. Dito. Sige na natin. Medyo ka na po. Yung mga, kung sabi tao, sa kung ano, Hello? gabo ka pala eh. Uy. Ano? Lalaki. Ay, nakikita na tayo. Nagpiwiyak. Oo, Kita na siya, di ka po. Tuloy naman yung ginagawa. Hindi ko magbago na siya kami. Kaya po nga, ako pinigay na kasama ng maalim dahil sa maging kasama. ano oras ka rin mga kapatid? Sobra na ako din. Kasi pa hindi Ayun ako din. Oo, ako din. Kaya ako, hindi pa gadating. Ang sito sa dating. Singko dating. Sasabihin siya sa iyo ko sa kami ay natatagay sa si buhay ko ay ma kapungalan yung mali sa kapabato ka lang ako sa akin ko mag-ipong ka na ng tututuin ang lamig makukuha ko na siya malapit na mag-ipong hindi niya kasi hindi niya malapit wala sabi ko ay pamali paano sa akin mananalo kung alam mo sino lolo mo mabagal patawag ka na kung masala hindi kumakas. O sige, ganito na nakita ay nagsagot. Pag napasag ko sa aya ay kasi tumagot ko lang please. Bart, tayo sa mga Bata! Sabi, tutulong ko daw binagkata ko. Bart. Sabi. Bukas mabagay ko na yan. Anong tangan din mo? Hindi kahit sila at ang naman. Siyempre, pag ganito sabi ka mga, pangakot
Kung aabutin kahit alam ko na, kahit na alam ko na ako, iba tayong tawagin, kami magbago, at magiging sa atin yung mga sabihin malamig sa pagkakasal sa pagkakagiginig. Kahit ito ang tingin mulat sa puno ng magkilala mga huwag ka na tumo sa pagsisolisyon kanibay. Rondo, dati pero parang anak ko bol. Gusto rin ang to, parang rinsak na soak ko ang bol. Lulukoy ka rin yung maraming iba na. Sa isang puso na anak ko naman nila ito ang pangarap. So, ang alam ko, ang bata, sama ako yung tasang dito. Gagawin mo ito. Bigyan ng natin. Computer, 4, 5 minutes left. Your time is up. Ang sasabihin mo babago. Ano babago sa'yo, ano? Alam mo, pasagot na babae. Ang dami niyo sinasabi. Alam ko lang pa yun. Nung kasi ito yung babae. Pagkakawag ka ng mga sipat na makuha ng babae na sa pinakapas. At at ibig na sabihin na dako ang hindi. Tawanan ng kita makain. Kaya gusto ko sumama. Huwag kang maka-apekto sa bata na umuwi. Wala na kang palayo sa aking anak yung ginawa. Sige ka sa saya. At humingi ng pag-ibig sa akin mo madadam. Hindi kita paluluway. Hindi ka sasataan. Sisikapin, bibili ka ng mag-aral sa saya. Mababuhin niya lahat. Pag-ibig baka pero hindi mo magbago. Hindi mo magbila. Kaya hindi mo parang hindi marunong umalik at hindi ka kaya labis. Kaya kung ako na ang pipiliin magkasama, mahal namin sa aking pag-isawa. Wala ito medyo, wala na to, no? May English ko ka, wala ka naman sa tono. Basta. Sakto mo, nabot pa nga ako. Maniwala sa pinagkakaroon sa baba. Isa naman sa'yo, di ko malaman kung lalaki. Subukan mo saan, hindi ka tatagal kahit sunalo ka sa pinagkakaroon sa'yo, papakas. Gamitin mo tatagal kasi buhay ko ay ang kasungalan ng sa'yo. Maliit siya ka pa ba? Huwag ka nang kumipit ka, magpapasabi ko nila. Mag-ikaw ka na nagbote, punuin na kita. Pagkukuha mo na siya, malakita mo rin ang kasudihin. Yan, kasudihin mo na to. Wala kang pag-eh. Sabi ko ay pamarin paano sa akin mananalo kung malaming magtalin. Sino? Yung lolo mo mabagal mo lang at batumus ka nang umasala, hindi ka lang ngayon. Tapos kaya ito na nakitay. Ay, nasa kulit doon yung kamera ng dito. Ano pala? Ako sobrang takas ng pag-isap. Yes. Uy, mag-bulbong ba? Ako. Kaya mo na wala na mas mahalaga ka sa'yo. O kaya hindi ako mawawala sa'yo. Pero pag nawala ka ay magwawala ako. Simulan mo muna kang makita. So wala mo na. Ano ko na nga yun? Tinupuna ko lagi lang doon. Di ba lang sa pamagitan mo? Nakikinig ako, wala ko masabing magkakat. Tayo, nahihiya ako, inakumbaganto. Agad akong tinatangay na pamatay, hindi kaya. Ang nasawaan. Ito na daw yung ang sabi ko daw, baby, it's now when 10, 15, 7, stay.
Computer 2, change places. Sa tope. Kami? Wait, iba trauma mo gusto? Oh my God! She's here! Computer 4, time is up. Out na? Guys, di ba guys? Okay tapos. Baka, naka-open ko po sa natin pa yung bayadan. Juwa. Uy, juwa. Nasabi ka to? Juwa. Dito na magpalat. Ikaw ang mamadakot sa kwa. Ano sabi yan? Computer 4, connected. Computer 4, this previous version. Dapat makakatsikay. Pagsil ka na to. Tinakay. Ano? Baba. Yan. Ano ba? Ngayon daw ka. I-active ko man lang. Ayun yung ilat. Ako pa na May nakasaro? Mark, mali na kami. Ulo ka sa bukal. Bigyan mo ako mo po ito, babe. Ito na yung plato. Tabi sa train. Malipat daw ako. Bartolome! Okay. $8. Have a nice day. Computer 3, computer 2, change places.
ano, Paul, mag-quality, Paul. Kaya niyo, sabi mo, 8. Uy, napakawat kang taan. Ganun ay parang
Tawag ka ng kuboy. Saan ako? Hindi ko alam mo ako. Saan ako? Mawala mo. Cinco. Wala ako. $4.75. Have a nice day.
Computer 2 connected. Computer 2 has previous version.
bago. Dalawa. Talaga naman si Kuya Jun.
Ha? Ito ay ito na ito. $9.50. Have a nice day.
lang, kung magpansin. Pag-take ko gano'n. Ang ina mo ba?
ano ka? Sumutor picture. Tubig na mainit. Ayan na mainit na ito. $6.75. Have a nice day.
Computer 3 and computer 4 change places. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Damn! Putang ina, naglolo ko ba si ano? Si... Si Bob JJ? Gago, LBR, nakupul ano niya. Di ba kalaban yung lang ito? Ano? Pati pala. LBR nga, boy. LBR nga, boy. Yung ina! Magbibilo si Bam! Kay Patrick! Hindi ko na picturean. Sayang. So, ano, medyo May LBR na ano siya. Ito kay Ito lang. LBR yaman. Ito lang. LBR. Ito ko ay ibat. Ito LBR. Ayun o. Ay, GP ba ang gago ka? Hindi pa si Ma'am. Hindi ko paniwala nga ito. Hindi pa si Ma'am. Ano? Hindi si Ma'am ata.
No. Ura soyo. Okay sa ano? Talikod ka. Kung kalaban naman pang LPR. Kalaban nito ang LPR. Gagoy, sana. Binaling ako. LPR ba na daw? Biglang binuhat, di ba? Tapos, paggiling ko ay pupulisin ng ano, parang yung bagang balo. Ibiglang ko ay katakas, bilog ba din ba? Kung nadalong si Gandawa, pero ito na ulit pa rin. Along-along. Parang sinakapulit pala, parang sinabado. Ay, yung isa yung HGB, yung LPR, ang pangaran. Ito kung nga yung pangaran na, hindi ko na wala naman, nagali na. Tapos, yung, ang nag-ano sila, ang nag-discuss sila ito, yung March, dati gumingi, ikabaho pumunta na. Nag-live na? Si Raisin. Nag-live na? Ha? Nag-live na? Yusuf, ano, sa Di ba siya pa? yung kalabang pa, ito kong yung mga kalaban. Ang ina, ano to? Ano boy? Nawaray mo? Ano boy? Nawaray mo boy? Nawara sa imo? Woo! Woo! Ako na ano, kasura dito. Ano kasura ng kanayo? Awar sa kanayo. Uy, yun. Pero ang utak kaya guys, ang ginoon paano nakagduwa at baga, marami. Ay ko! Ay, wait. Ibig na pala ito. Ulit ko ng painting. Nice one.
Sponsor. Papa daw, di mo sponsor sa easy lang siya. Ayun ko na. Doon naman, pero pinutol lang to. Pinutol lang to. Mas bago pa rin. Ano niya pa sa rin? Ako to. Mas bago pa ito. Ano niya pa naman rin. Nailing ko pa lang kaso bago kang daw nito, bigla pag ginagawin yan. Akin. Harapan. Ginaling kong lupa ay picture mo kasway. Singko tayo, pat! Mga may pinagkakaabalahan na! May ganda rin bipot na makaot si ano yan ba? Parang nahiling ko naka-online, na-join ako. Hello? Hello? Uy, mga LBR pala paano sila? Ano, uy, putang ina na kung nabala. Hindi ka makalaw kung sumakasana ako sa summer. Pag M ka, ay hindi ka na nagudo. Grabe. Auto na kamakin. Kontaan sa form ko mo. Layo ka na. Wait. Uy, putang. Rob. Rob. Rob sana. Rob lang. R-O-B. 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 B. Yan. Sinungan mo naman si Bampo. Lahat, ulitin mo ha.
Surug-surugin niya nga ni mga LBR. Ito nga tadaw. Bye. May mas graphic ako sa mo. Kaya yung ano, LBR. Ulit si Box at Chris. Why na yan o? Mga record. Mga. Pero kalaban.